So, ngayong araw gagawa tayo ng right triangle pattern gamit ang for loop, which is usually yun yung ginagamit. So, create yun ng project, file, new project. So, ako na-create ako ng project dito. So, unang gagawin ay gagawa ng for loop. So, for yan yung for loop natin. So, press Alt Shift F para mag-format siya. And then, ang for loop ay need ng arguments or parameter. Parameter is something na required or requirements para gagamitin ng function natin or which is ang for function. Ang ilalagay natin ay int I is equals to 0. Ibig sabihin nun, ang value ni I is 0. So, next is I is less than 10. Then, semicolon, I plus plus. So, ibig sabihin nito, if si I daw ay less than pa sa 10, mag-a-add tayo ng 1 kay I. So, yun yung ibig sabihin nung parameter dito. So, itong first loop natin ay para sa row natin. So, next, gagawa tayo ulit ng another loop which is for column ng pattern. So, another for loop. Again, press Alt Shift F. And then, mag-iiba tayo ng variable kasi nga yung I is nagamit na natin. So, int, for example, j is equals to 0. Wait, that's 0. 0, semicolon. Okay. Which is I is greater, or less than the value of I. Increment j plus plus. So, ito naman, j plus plus. So, ito naman, ibig sabihin nito is, if yung j ay mababa pa sa value ni I, mag-a-add tayo ng 1. So, ibig sabihin nun is, habang lumalaki yung value ng first loop natin, which is yung I, yung loop naman dito sa ni J ay hahaba din. So, next natin gawin ay mag-print tayo ng text. So, pwede naman so, kung paano ko yung ginawa yung auto magpa-pop up, type mo lang ng south and then press tab. So, pwede naman asterisk or asterisk. Where are you, man? Asterisk, yes. Or, pwede yung number, which is J. So, plus, kung gusto mo na may space is, lagyan mo lang yung space yung nasa quotation. Space. Yan. And then, dapat, print lang yan. Kasi nga, para hindi siya mag-next line. Para something na continuous lang yung line. So, ang next is, punta tayo sa end nitong for loop, which is dito sa ilalim niya, which is nasa loob ng first na for loop. Maglalagay ulit tayo ng system.out.print, which is ngayon ay may ln na, and then empty string. So, ang gagawin nito ay pag matapos itong line na to or yung loop na to, mag-next line siya, which means jump siya ng line and then doon na mag-umpisa yung pattern.
or yung pag-write ng pattern. So, run natin by pressing F6 or press itong green na button. So, wait natin siya. Then, ayun. So, ito na yung right triangle natin na pattern. So, yun lang guys.